Sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlog. Good morning. Yeah, Papay, here we go again. On my face, man. Right, yeah, Papay, yung mga ka-subdivision riders at everybody, good morning. Na experience ang mag-work out pabalik ng office ulit kasi we're not allowed yet working from office. Ngayon medyo yung helmet ko tinanggal ko yung visor kasi nasira na pala. Nasira na yung visor, first visor na nasira yung ayun, nasira kasi dati nabagsak. Pwede naman ikabit pero nakakaburyo kasi kuya, pengi tinapay. Pag ganun lagi yung ngayon, visor lang na shades lang ngayon. Hey, Papay, picture pay. So, ito na lang tayo sa lockdown na vlog, sa lockdown nag-Ri-Ride. Kasi may curfew pa rin under ng DCQ. Hey, okay na. Tingnan natin ngayon sa mga grocery natin kung lifted na ang liquor ban. Yun sabi nila, yun ang balita nila. Nakakabili na ng alak pero limited lang daw. Limited lang mga boys and girls. Medyo iba yung angle ng ating camera ngayon. Mas iba ngayon kasi selfie stick. Inabit ko sa mounting dito sa bike. Oh shucks, daan putik. Medyo hired siya. Talagang halatang naka-cellphone ako. Field on. Tada tayo sa may withdrawal stage. Kung saan tayo yung nag-withdraw. I-withdraw ng kung ano-ano sa ating para withdraw ng pera. Tayo. Meron tayong panggasto sa grocery at palengke. Yeah. Dahil putik raining in and out. Kapag hapon nag-uulan-ulan ambon, ulan, nakakulog-kulad. Yun ang schedule na ngayon lifted na kaya bibili natin sa pag-lift ng liquor ban. Yeah, limited lang daw oo nga wala yatang hard drinks. Buying eggs! Tayo nag-hard drinks lagi. Beer okay lang. So what's the commotions about? Tinatawag niya yung nasira yung kanyang motor. Sislip natin. Actually medyo okay na yung helmet ko helmet na walang visor hindi na nakaka-distract kasi yung visor na loose gumaganon ano sa akin no? So medyo nakaka-distract. Patay nga lang tayo kapag umulan talagang hindi tayo shield so face shield ng ulan o yung mga konting ambon lang. Ambon siguro pwede kasi meron naman tayong ganito parang okay na yung mga bisikleta, motor tulad natin, rider kapag motor tayo, tayo pa rin nila payagin yung mga angkas. Kawawa naman tayo kapag bumalik sa office work. Yeah, sabi nila yan nga, mahirap sabi nila. Yep, going to the new abnormal guys.
Ready tayo mag-grocery mag withdraw. Kasi wala na tayong cash. Wala tayong cash on hand. We have to pay bills. Pay the bills, meals. Yeah. Oh my god. Girl. Sunny in the morning, rainy in the afternoon. At the weather today. Yeah. Yo. Alright. This is our motovlog. This is Sonnet. Rushing through the lockdown. And we're going through top speed. Ang motor na mahilig sa top speed pero wala na mag-top, puro speed lang. Dito tayo nagibito sa may Blue Lancaster area na kung saan ready tayo mag-video. Ay, doon tayo. Withdraw. Ay, sado pa naman eh. Okay, ciao muna tayo. Wakanda forever.